Good evening sa ating lahat. Isang uh, mapagpalang Sabado po sa ating lahat. Uh, sa mga nasa abroad, mga OFW po nating mga kababayan. Uh, kung ikaw naman ay nasa Pilipinas, so isang mapagpalang Sabado din uh, sa ating lahat. So isa na naman pong uh, linggo ang nakalipas, napakabilis ng panahon. At uh, syempre, uh, ang bawat panahon na nauubos sa atin o nababawas sa atin ay panahon din yan para tayo uh, yung nawala para uh, doon sa pagkamit natin ng ating mga pangarap so meaning to say uh, nauubusan din po tayo ng timeline pagdating po sa pagkamit ng ating mga pangarap kaya napaka importante na gawin po natin na uh, productive ang atin pong bawat araw ng sa ganun po ay ma-maximize po natin ang ating pong time uh, dito sa mundong ito. Napakabilis po ng panahon. Uh, imagine before, syempre nasa teens pa lang tayo and then uh, in our 20s. So on my part, nasa mid 30s. So napakabilis po ng panahon. At ang pag-uusapan po natin ngayon bukod po sa sasagutin natin ang mga uh, mag tatanong about po sa pagbili ng bahay, pagbili ng property o mga related po sa real estate ay uh, meron mag-share s'yempre tayo ng ating ng ng pwede po nating kapulutan ng aral. At ang ating pong sharing ngayon ay patungkol po sa uh, pag ng goal. So mga tips na pwede po nating i-share pagdating po sa mga Uh, pag-set uh, pag ng goal. Unang-una, uh, bakit ba napaka-importante na tayo ay uh, mag-set ng goals? Uh, bibigyan bibigyan natin ng... Bibigyan ko kayo ng uh, mga reasons bakit napakahalaga na mag-set tayo ng goals, especially kung meron tayong... o madami tayong pangarap sa buhay. So tignan natin yung mga pwede nating uh, mapulot na aral. So, basically, nagsiset tayo ng goal. Uh, sabi nga ni Tony Robbins, setting goals is the first step in turning the invisible into the visible. So, meaning to say, lahat naman ng ating mga pangarap ay syempre uh, work in progress yan. At napaka-importante, natayo ay mag-set ng ating mga pangarap para ito yung simula uh, sa pagano sa pagtahak natin at pagkamit natin ng ating mga dreams at kung titignan po natin bukod diyan may mga studies na ang mga tao na nagse-set ng goals ay talagang mas nakakamit nila yung tagumpay so dito sa isang uh, university so tinesting nila yung uh, 267 participants. And they found out na by simply writing down our goals, 42% more likely na ma-achieve natin ang goals natin. So ganun yung ganun ka ganun ka importante na mag-set ng goals. And meron pang isang study sa Harvard University. Okay? Na among 1,000 students, so kinategorize nila at tinanong nila kung meron bang written goals ang bawat isa. At ang nakuhang response, syempre, 3% lang yung merong written goals. Okay? Yung 13%, meron silang mga goals sa buhay pero hindi nila sinulat ang kanilang mga goals. And then 84% ay wala talagang nakaset na goal sa kanilang sarili. And 10 years later, based dyan sa nakuha na 1,000 participants kung sino yung nag-write ng goals, they discovered na yung 3% na nag-write ng kanilang goals, they are earning on an average 20 times as much as the 97%. As much as the 97%. So basically, kung ating uh, titignan, mas malaki yung chance na makamit natin yung ating mga dreams kung sinet o sinulat natin ang mga ating mga pangarap. Bigyan ko na lang kayo ng example mismo sa aking karanasan. Five, more than five years ago, a decade ago, nung nagsimula ako ng, ng aking journey, I was, 2009, I was 25 years old. And, uh, I really wrote yung mga goals na gusto kong ma sa buhay. At, uh, looking back doon sa mga na-write ko na goals, eh, Some of those parang impossible goals ay na-achieve ko na. So having the income na na sinasabi ko na uh, before na I will earn this kind of income monthly, six figure income few years back and uh na-achieve yung mga bagay na yon. So siyempre hindi siya agad na achieve pero kumbaga parang 5 years from that time na sinet ko yung goal na yon ay na-achieve yung goal na yon having uh, our own house and lot so na-achieve yon having our own uh, vehicle our uh, vehicle for real estate L300 our own vehicle so our uh, the type of investment na aming mga tinarget So basically, uh, majority nung sinulat na goal ay na-achieve. At syempre, through time, marami pa tayong mga ini-aim o ginogol. At uh, dahil dyan, syempre, uh, alam natin na syempre sa tulong ng, ng puong may kapal, ma-achieve natin yung mga goals na yon. At ngayon, syempre, bukod dyan, titignan natin ano ba yung ano ba yung sinasabi halimbawa ng ang uh, ng Bible, even Bible pagdating sa ating pagdating sa mga pagset ng goals, di ba? So tingnan natin ano ba yung mga ibang nakasulat. So even sa Bible sa Proverbs sinasabi, where there is no vision, the people perish. The people perish. So sinasabi lang dito na kung wala tayong vision yung nagpapabuhay sa atin, di ba? So hindi natin malalaman o hindi natin maseset kung saan tayo patungo. 'Di ba? Even nga si Abraham o Abraham, 'di ba? So sinabi na go outside and look up at the stars for as many stars as you can see. That's how many descendants you are going to have. So ibig sabihin even sa Bible sinasabi na kailangan nating mag-set ng ating vision or goal. Otherwise, syempre, eh yung ating we will perish, di ba? Kasi ang ating goals, yan yung nagpapamotivate sa atin araw-araw. Yan yung nagbibigay sa atin ng certain strength kung tayo halimbawa nakaka-experience ng, uh, uh ng, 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 mga failures, di ba? Ng mga disappointments, di ba? Ito pa, itignan natin, okay? Whatever a man thinks in his heart, so is he. Whatever a man thinks in, in his heart, so is he. So meaning to say, kung tayo ay nag-set ng goals, kung tayo ay nag-set ng goals, at yan yung palagi mong nasa sa consciousness mo, most probably, eh yung mga actions natin ay naka-align doon sa ating mga thoughts, sa ating goals. So yan yung ating mga basic, bakit kailangan natin ng magset set ng goals. So anyway, tips sa ating pagsaset ng goals. Una, una nating tips, mag-set tayo ng goal sa mga major aspect ng buhay natin. So, paano ba to? So, i-share ko sa inyo ngayon yung personal mismo na ginagawa ko. Okay? So, tingnan natin. Halimbawa ito. O pwede mong lagyan halimbawa ng pangalan mo. So, kung ano man yung pangalan mo, di ba? So, lagyan mo dyan ng year, halimbawa, year 2021. So, depende kung anong ilalagay mo dito. Kagaya ko halimbawa, the year of massive financial breakthrough. O pwedeng ilagay mo halimbawa, ano, the year of uh, personal growth. Pwedeng mga ganon. So, pwedeng iba-iba yung, pwede, uh, yung ilalagay mo. Pero, titignan natin sa aspeto na iba-ibang department o iba-ibang aspect ng buhay natin. So dito halimbawa, magse-set ako ng goal para sa real estate. Okay? Ano bang goals ko sa real estate halimbawa? Uh, three goals ko dito. And then uh, ano ba yung habit na gagawin ko para dito para ma-achieve ko yung goals ko? Family and relationship, bakit importante na magkaroon ng uh, goals para sa family and relationship? So, syempre, para magkaroon kayo ng stronger relationship. Financial goals, ano yung gusto mong i Ano yung mga gusto mong kitain? Health goals, ano yung uh, certain uh, weight ang gusto mo. 'Di ba? So mga personal development goals, ano yung improve mo halimbawa na skills? O ano yung gusto mong makamit personally? Spiritual goals, ano yung gusto mong ma-achieve. Ma so basically, ako naniniwala na hindi lang dapat naniniwala ako na hindi lang dapat isang aspeto ng buhay natin ang matagumpay. <clears throat> o pwedeng halimbawa, uh, matagumpay ako sa real estate, pero yung ibang aspeto ng buhay ay napabayaan. Maybe halimbawa family, na, wala kang masyadong binigay na panahon. O maybe yung health, o pagpalagay natin yung health goals, kung napabayaan. E eh, po pwedeng yumaman ka nga, napabayaan mo naman yung kalusugan mo. ba diba? So dapat kailangan din natin yung ibang aspeto ng goal. So bigyan ko na lang kayo ng example nung mismong actual na goal na sinet ko. So halimbawa ito, pakita ko lang sa inyo. Okay? So kung ang goal ko halimbawa sa real estate by 2021, 700 million. Okay? 20 agents matulungan ko na magkaroon ng 20 million sales. So ano yung mga habit na kailangan kong gawin? Siyempre, i-train ko yung mga ahente. O, di ba? So mag-alat ako ng learnings para sa real estate. Mag-create ako ng mga video sa project updates, mga real estate tips. So halimbawa, financial goals naman. Anong mga goals ko? Increase ko yung net worth ko. A uh, certain million. O pwedeng mag-invest, continue investment. Earn ako sa YouTube. Pwede yan ng financial goals ko. Uh, study in, siyempre, ano yung mga habit na kailangan kong gawin? So mag-study ng investment. I-monitor yung network. O mag-read ako ng mas maraming books for personal finance. Health goals, kailangan nag exercise ako at least 20 minutes per day. Yun yung habit na gagawin ko. More fruits and vegetables take supplements and vitamins. So maka-reduce ako ng 20 pounds doon sa goal. Eh, magkaroon ako ng flat tummy, physically and mentally fit, di ba? So, iyan yung mga sample na dapat may goal ka and dapat may ginagawa ka para sa goal mo na yon. Personal development goals, halimbawa ang habit ko, ang tanggalin ko muna itong... Halimbawa, ang habit ko sa personal development goals, read at least one book per week. Uh, Mag-create ako ng 4 to 5 videos per week ng iba-ibang topic. So, ang goals ko dyan, maka 200 videos sa YouTube, 100,000 subscribers, 50 books read. Spiritual goals, gusto ang goal ko maging more spiritual, magkaroon ako ng more in-depth understanding in the Word of God, and then magkaroon ako ng uh, understanding sa other spiritual beliefs, Okay? Yan, so wala naman sa religion yan sa akin yan ang pananaw ko. Okay? Anong habit ang gagawin ko? Continuously read my Bible daily. O mag-manood uh, ako ng mga preacher sa YouTube. Mag-meditate from time to time. Okay? Sa family, okay, yung goal namin uh, to have a second baby, stronger relationship with my wife, stronger uh, relationship with my parents, parents and sibling. So habits, siyempre kailangan mag-focus ako sa uh, to be uh, for being relaxed and calm. Date my wife and my daughter. Kumustahan with my siblings and parents. So basically, yan yung naka yung goals natin, di ba? So kung babalik tayo dito, yung una pag set natin ng goal sa iba-ibang major aspect ng ating buhay, eh syempre yung na-explain ko na kanina, we need to create a habits that will back those goals. So kung babalikan natin kanina yung sinabi ko, halimbawa ang goal ko dito ay gusto ko magkaroon ng flat tummy or reduce 20 pounds sa health goals, May kailangan mag -e exercise ako dito at mag-commit ako dito. At mag-commit ako, di ba? So kung halimbawa gusto ko ng... Uh, mag-increase yung aking network, eh, mag-study ako ng investment. O di kaya dito sa related dito sa real estate goals. Di ba? So meaning to say, marami kasi sa atin, gusto ko ng ganito, gusto kong ma-achieve nito, pero walang corresponding actions. Wala tayong corresponding actions doon sa ginagawa natin. Importante na magkaroon ka siyempre ng actions. And then tip number three. So una, mag set ng goals and then pangalawa kailangan meron kang actions corresponding actions at habit or habit doon sa sinet mong goals every morning i-read mo yung mga goals na yan i-read mo yung mga goals na yan di ba sulat mo yung mga goals na yan and dapat nakikita mo at binabasa mo yung mga goals na yan okay pang-apat make your goals visible pwede mong i-print in picture kumuha ka o ng mga picture. Halimbawa, gusto kong maging uh, top 10, top 10 real estate broker o top 5 real estate broker. Visible dapat siya na nakikita mo. Pwede i-post mo sa iyong, uh, uh, sa iyong kwarto o sa harap ng pintuan na nakikita mo yung goal na yun. And then, syempre, kailangan natin i-track yung ating progress. Kung meron tayong sinet, maybe every month, eh mag-self-reflect tayo. Mag-self-reflect tayo na pato yung mga kinumit ba natin, yung kinumit ba natin ng na mga habits at actions ay talagang ginagawa natin. Pupwedeng ang goal na sinet natin ay hindi natin ma-achieve sa year na yan, pero pupwedeng uh, the next year o maybe the subsequent years ay ma-achieve na natin. So meron akong mga sinet na goals na hindi ko na achieve doon sa year na sinet ko na goals. Like for example, 2017, ang sinet ko na goal ay dapat maka 100 million ako na personal sales. 100 million personal sales. 2018 mga 50 million lang yung yung benta ko personally. Pero 2019, naka 100 million plus kami ng wife ko personally. And then 2020 mga 120 million plus personal sales namin. And then eto pa yung eto pa yung, uh, yung yung sinulat ko na goals noong 2018 para sa 2019 goals. Sinet ko doon ang target ay 300 million group sales, 300 million group sales. Anong nangyari 2019? Hindi siya natupad. Hindi siya nangyari. 200 million sales lang kami ng 2019. Pero alam nyo ba ng 2020? 2020! More than 300 million sales yung group sales namin. So meaning to say, it took two years bago ma-accomplish yung goal na yon. Bago ma-accomplish yung goal na yon. So, very important na itrack natin yung progress natin at huwag tayong ma-disappoint kung hindi natin ma-achieve yung goal natin na sinet para doon. So palagi nating tandaan, hindi natin na-achieve ang goals either lack of effort, hindi naman talaga tayo nag-effort o dahil kulang tayo ng strategy. Pupwedeng ganun kaya hindi siya na-achieve. Marami kasi sa atin pupwedeng ningas kugon lang sa simula lang masigla. Pero at the end of the day, pag naka-encounter na ng mga uh, disappointments, ng mga failures, o no results, eh nag-stop na tayo para dun sa ating sinet na goals. So, napaka-importante po na mag-set tayo ng goals. At uh, masasabi ko na yung habit of setting goals ang nakapagpabago ng, at, ng aming buhay financially. At uh, hindi ko ma-imagine na in the last 5 to 10 years biglang nag-turn around ang mga nangyari o mga, mga nangyari sa amin financially. So we never imagine na we can sell total of 700 million in the last 5 years and uh, we are about to hit 1 billion sales this year So, it's a big accomplishment. We are talking here about not million but about billion in the short period na lang. So, yun yung ating expectation at napakalaki ng achievement at milestone nun. At sa, sa kasiglahan pa ng ating, ng ating panahon, uh, in our 30s, talagang marami na tayong na-accomplish dahil lang sa pagsaset ng goals. At kung kayo ngayon ay nanonood, kung nasa trabaho, nagtatrabaho man tayo, OFW, locally employed, kung nasa salesman kayo o agent man kayo, very important na mag tayo ng goals para sa ating mga sarili. Isulat mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Huwag mong limitahan ang sarili mo. Isulat mo ilan man yan, o kung anumang aspect yan, isulat mo lahat ng pangarap mo sa buhay. O itype mo, then iprint mo, every morning, basahin mo, o kung may makita ka ng picture na related dun sa goal na yon, i iprint mo, nakikita mo araw-araw, huwag kang mag-alala kung yung ibang tao ay tawanan ka dahil may mga ganyan-ganyan ka, may mga ganyan-ganyan ka na routine, pero in the long run, eh yung magiging... Uh, magpapatupad ng mga sinet natin na pangarap. At ako, marami pa akong uh, nakaset na, na dreams, nakasulat at iba-ibang milestone ng ating i-achieve. Hindi lang sa pagbibenta ng bahay, kung hindi sa pagkakaroon ng mga property investment, pagkakaroon ng iba-ibang group of companies later on, pagkakaroon ng iba pang types of businesses later on. So nakaset na yan sa ating uh, 10 years na long-term goals. 10 to 20 years long-term goals na we will be leading or I will be leading a group of companies. And through the help of God, eh, mangyari yon because I set goals. I set short-term goals. I, set, I, I, set uh, mid-term goals. And I set long-term goals. Diba? So yan. At naniniwala ako dyan na sa tulong ng poong may kapal, at uh, dahil sa ating intention para mas makatulong pa at mas maggrow ako personally mas maggrow ako personally nang sa ganun ay mas marami pang matulungan na maggrow din personally nang sa ganun ay magkaroon sila ng result and if they will have or if they can have a better result financial later on they can bless or they can help many many people and uh, having wealth i believe is about helping others. Is is it is about uh, giving more, di ba? So yun yung aking paniniwala. Kaya kung marami sa atin ang pagpalain ng puong may kapal, eh, mas maraming magandang kabutihan ang pwede nating gawin sa mundo. So yun yung aking pananiwala in terms of sa pag-acquire ng wealth. Anyway, magandang gabi po sa ating lahat. Yan po ang aking sharing pagdating po sa pag-set ng goals. And I hope tayo po ay matuto na mag-set po ng ating goals. At maybe five years from now, unti-unti, pagtingin mo ng goal mo, possible na maiyak ka pa. Dumating sa point sa akin, yung pag-set ko ng goal, na nung nakita ko mismo yung goal na nakasulat, more than five years ago, and then nung nakita ko ulit, ni-review ko, na-achieve ko na pala, iba yung dating na parang sinulat ko lang ito noon. Sinulat ko lang ito noon. Pero nangyari na. Nangyari na more than five years ang nakalipas at nangyari yung goal na yun dahil sa aking intensyon na makamit yung goal na yun. So hopefully, ganun din po ang mangyari sa inyo. Isulat nyo lahat ng pangarap ninyo. Okay? Ang, ang, ang naging limita, limitasyon lang kasi natin ng karamihan po sa atin, nung tayo ay bata, ang taas ng ating mga pangarap. Pero nung dumating na yung punto na tayo ay nagtatrabaho, namatay na yung ating mga pangarap. Napiling natin, hindi na natin ma-achieve yung ating mga pangarap. Pero sinasabi ko po, na, ha, na habang malakas po tayo, habang may buhay pa po tayo, patuloy po tayong mangarap at mag-set ng goals. At isa po dyan, ang pagsusulat ng ating mga pangarap sa buhay. So yan lamang po ang ating sharing na may share po sa inyo. I hope meron po kayong nakuha at uh, mag-proceed na po tayo sa ating kung kayo po ay may mga questions sa real estate. Okay, magbabasa na tayo. So, nagkaroon na tayo ng sharing. Eh, uh, ang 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 As much as possible ang ginagawa ko po ay mag-share ng adding value na makakatulong po generally sa atin po. At uh, and then uh, yung two parts, may sharing ako sa simula not related sa real estate and then uh, yung second part yun na po yung sa real estate. Okay? So I I hope may may nakuha po tayo at may natutunan po kayo. At uh, sharing my experience na naranasan ko mismo sa aking sarili, eh, it's a big fulfillment. Kung meron mang at least isa po sa inyo na nanonood ngayon, na may mapulot na aral doon sa sharing na yun, eh, pwedeng magkaroon ng malaking impact sa buhay niya. Okay, so kay Sir Jun Sia, good evening, magandang gabi po sa inyo. Kay Ate Jane Dado, gandang gabi sa lahat. Okay. Junril Alutaya, gandang gabi din po. Uh, si Miss Ayeye, good evening. Good evening. Ah, uh, kay uh, Shanin Camacho. Good evening, sir from Taiwan. Magandang gabi, Miss Shanin. Shani pala, Shani, sorry. Okay. Andrew Sanchez, good evening. Lady, good evening, sir and the rest of your viewers. Magandang gabi. Aha, di ko mabasa, maraming X, okay. True, true, good day po. Okay, magandang gabi. Alright. Hi, Miss Gail. Good evening po, Sir Roger. Okay, magandang gabi sa inyo. Mm -hmm. Kay Ma'am Lubol. Okay, great morning. Always keep the energy high on your YouTube channel. Okay, magandang Gabi po. Magandang umaga po pala, Ma'am Lou. Sa inyo dyan, sa Canada. And then, aha. okay, may mga questions? Sir, paano po if government employee ang nag-a-avail ng bahay sa pre-selling subdivision? May discount ba sila or may pagkakaiba ba sa hindi government employee? Government o private employee, pareho lang. Okay? Ang discount binibigay, merong mga developer ang nag nagbibigay ng discount, group discount, halimbawa company, may mga ganon, may mga certain cases na yan. Halimbawa, isang company, mga empleyado nila may pwedeng may discount. Depende sa policy ng developer. Pero kung titignan mo government o private, pareho lang. Pareho lang din. Ang discount naman usually pag mga cash basis, yan lang naman ang usual kay Miss Lin Lin. Okay. Good evening po. Ask ko lang po sa Ralph, if loan take out na po ba? Next, after nung result ng inspection ng pag-ibig sa unit, salamat sa pagsagot. Most probably, pag nag-inspect na sila, CI, loan take out na po ang susunod doon. Russell Sabado, sir, magandang umaga. Sa ngayon, meron pa po bang available house and lot sa Villa Saragosa? Wala na po. Pero, ah... Uh, Baka mag-open ang phase 3 this year. Pwedeng mag-open ang phase 3 pero ano lang, few units lang. Na sobrang daming nakaabang, eh baka parang bagyo lang na eh baka ilang segundo lang or minuto eh pag inopen eh wala na, di ba? May project tayo diyan, LOI stage pa lang sa Rizal. Saglit lang ubos. LOI pa lang 'yon. So kung Villa Saragosa lalo kami, nakatira kami mismo dito sa Villa Saragosa, eh napakagandang location nito. Paglabas mo, Bukawi exit na, eh 15 minutes lang, nasa Balintawak, Quezon City ka na, Baye and Lex. Kaya ito yung pinakamagandang location na project ni Epic Homes. Kaya pag nagkaroon ng reopen dito, parang bagyo na ang bilis maubos. So sa ngayon, wala pa pong available. Pero kung magkaroon ng available, eh abang-abang po kayo. Kasi baka eh, hindi po kayo maka, makaabot. Jet Rogerera, good evening sir. Kay Miss Beth Pillars Ben Suerto, good evening from Batangas. Ayan. Mark Nestor Moreno, good PM. Sir, ask ko lang po sa DHSUD. DHSUD, okay. Din ba pwede lumapit if ever may complaint sa sales commission? ang isang sales agent or sun agency po ng government. Kasi medyo matagal ang release since updated and complete requirements naman ang client. Kausapin nyo muna, license ba kayo? So kung agent ka, siguraduhin mo lang na registered ka sa PRC at dissued. Kasi kung lalapit ka doon tapos hindi ka registered salesperson, person hindi ka legit salesperson, halimbawa colorum agent ka, tapos lumapit ka sa dissued, eh, maba, mapepenalize ka pa kasi kung hindi ka license. So una, registered ba ikaw na agent? Okay? So pwede mo muna sa developer, bagamat siyempre ang developer, ang sinasabi kasi niyan, coordinate mo sa broker mo. Okay, yun, yun ang palagi. Ngayon, kung baka, kung ang concern mo eh baka naman dun sa sales manager mo eh sa broker ka lumapit sa broker ka lumapit ngayon kung ang problema ay sa broker eh yun ang magiging problema di ba so kung halimbawa si client usually kung loan take tingnan mo muna loan take out na ba si client tingnan mo yung kung ano tapos tingnan mo yung policy ng developer di ba So kung baka naman na delay lang kasi ang ang sistema kasi diyan uh, even sa amin ha may, may mga delays ma, madaming delay sa posting at sa payment hindi automatic yan na na, na paid na and kompleto ng requirements ay okay na kasi dadaan pa rin ng accounting yan ako mismo dating accountant o accountant bilang accountant maraming pagdadaanan halimbawa uh, bilang accountant na share ko na lang yung experience ko sa inyo di ba uh, bilang manager Siyempre yan, kung meron akong staff sa particular department, let's say sa collection department, i-check niya pa lahat yun. Ngayon, pag na-check niya, halimbawa sa system namin ay lahat ng ganito uh, na paid, tapos ito yung mga requirements sa kompleto na, i-request na yan for commission, halimbawa ganun. So pag request ng commission, tatakbo pa yung araw dyan. Tapos may mga signing pa dyan, magsasign pa yung head, ganyan-ganyan, until such time na i check pare check preparation na. Pag na, na prepare na ng cheque, yung mga signatories pa ng cheque. So tatagal na ganyan. So kung halimbawa na hit na yung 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 policy kung kailan mag-release ng commission, eh mag-alap ka ng mga one month processing sa accounting Nang ganon. Ngayon, ngayon dahil pandemic, ito pa yung isang challenges. Halimbawa, halimbawa sa amin, o may narilis na. Pero ngayon, yung pag-forward -pag ng documents, halimbawa dito sa may from central accounting to doon sa, sa sales office, eh, natagalan yung pag-forward. And then yung pag-pick up ko pa doon, halimbawa ako, syempre, o oh, uh, may narilis na, eh, next week pa ako pupunta. Diba? So merong mga delays talaga sa time. Pero kung halimbawa, Mark, bilang isang ahente, kung, syempre, malamang ahente ka, nagtatanong ka, eh baka naman ma sobrang mat matagal na naman siya, 3 to 6 months na, eh yun, medyo yun, di ba? So yun ang concern. Okay? So Ben Alsonada, thank you for sharing. Okay, very inspiring. Glessy Kimba, good evening po Sir Roger. Okay, magandang gabi sa iyo. Kay Russell Sabado, salamat. Jena Salvador Abadjano. Good evening po sir. From Kainta Rizal po. Pinapanood ko po kayo sa YouTube channel nyo. Dami ko pong natutunan lalo po sa pag-avail ng bahay through pag-ibig. Okay? Uh, maraming salamat sa pagsubaybay. Makakaasa po kayo na hindi lang real estate ang atin pong uh, itatapik. Itatakil natin yung pag-handle ng pera. Paano natin palaguin yung ating pera. Uh, pagdating sa mga investment. So yan po Mag-share po tayo dyan. Even sa accounting or taxes. So mag-share po tayo dyan. So lahat po ng ikakalago natin bilang isang individual. Kasi uh, true time, maaga kasi akong namulat na dalawa yung pwede nating pamilian. Ang sabi nga, it's either you plan, we plan during our younger years. O sinasabi, we plant during the spring or we beg in the fall. Dalawa daw 'yung pamimilian natin palagi. It's either we plant during the spring or we beg during the fall. Anong ibig sabihin? O Tagalugin na lang natin. Either magtanim ka habang bata ka pa or magmakaawa ka pag matanda ka na. Ang statistics, ang statistics sa, ah, so dahil na rin sa sharing niya no. Ang statistics, more than 90% ng senior citizen, ng senior citizen. Wala, wala sila financially. Wala silang na-save, wala silang na-invest at umaasa sa mga anak para sa gamot, para sa pagkain. So ito hindi lang statistics mo makikita. Ito yung katotohanan. Tingnan na lang natin yung mga kamag-anak natin. Tingnan na lang natin yung mga malalapit natin sa buhay. Ako mismo, personally, majority ng majority if not all ng mga kamag-anak ko na more than 60 years old, they are financially dependent. They are financially dependent. So kaya habang bata tayo, magtanim tayo. Palaguin natin yung ating kalaman. Palaguin natin ang ating pera. Matuto tayo sa ibang pagkakitaan para hindi dumating yung panahon na pag nasa old age na tayo eh magmakaawa tayo. So it's either we plant during the spring habang bata pa tayo or we beg during the fall. Ang fall natin ay pag 60 years old and above na tayo. So kaya mamili lang tayo. Okay, kaya maging productive po tayo palagi Huwag po natin sayangin ng oras, napakabilis po ng panahon Okay, habang araw-araw tumatanda po tayo Kaya yun Alright Leo Villarama Good evening po sir, ano po plano po dyan sa Villa para po sa flooding? Thanks po, more power lading okay. During Ulysses, pinamaan ang Bilya Saragosa. Even kami, even kami hanggang bukong-bukong. Pero isolated case lang yon. Uh, Mr. Leo Villarama. Okay, isolated case. Ngayon, ang ang kailangan gawin ay eh, yung mga homeowner eh image homeowner at admin pati engineering you make sure na yung mga kanal ay malinis. Okay? Pagdating sa flooding, ang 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 aking ang aking take pagdating sa flooding, even yung mga nag-inquire, we never commit na flood free ang isang ang mga binebenta namin. Ang binebenta natin. Kung ikaw ay ahente ngayon, never kang mag-commit na flood free. Bakit? Eh yung mga hindi binabaha dati, binaha, di ba? Binabaha na. So, walang kasiguraduhan. Kaya tayo, even may magtanong sa atin na client, pag sinasabi, sir, plug free ba dyan? Eh ma'am, hindi po natin magagaranti. Ma'am, sir, hindi po natin magagaranti na plug free ang isang area. O pwedeng hindi po siya binabaha ngayon, pero later on, possible po na hindi nabahain, di ba? Pero ito naman, siyempre, may mga isolated cases. Isolated cases. Like po sample, even kami, bumili kami sa si isang subdivision, Diba? Ang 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 decision making namin sa pagbili namin, isang consideration din yung yung syempre dapat hindi siya abutin ng baha. Pero kung may mga isolated cases na pwedeng mangyari kagaya ng Ulysses or Undoy, we can accept that. Diba? Unang-una location wise, diba? Ang tanong kasi diyan, ikaw ba o o yung panahon ba? Araw-araw ba na bumabagyo? O kung bumabagyo ba ay kung normal ba na bagyo ay bumahap bumabaha ba doon sa area. O kung isolated lang talaga na sobrang lakas halimbawa ng bagyo. Eh pagka ganun, eh tolerable, di ba? Kasi ganito 'yan eh. Kung halimbawa Bulacan area, eh alam po natin na patag. Eh kung gusto natin na hindi patag, pwedeng San Jose del Monte area o pwedeng gawin na ng uh, ang tawag dito, DRT, bundok na. E ngayon, kung halimbawa, doon ka sa hindi patag, e malayo naman. E ang challenge mo doon, araw-araw. Halimbawa, katrabaho ka sa Manila, araw-araw kang magbibiyahe, e di mas lalong pahirap sa buhay mo yon. While kung halimbawa, from time to time, maybe once in five years, o maybe once in ten years, magkaroon ng isolated cases, kagaya ng Ulysses, o maybe kagaya ng Undoy, eh very tolerable kasi sa experience namin dito hanggang hanggang bukong-bukong ang ang baha eh it will take hours lang naman para maglinis ka eh pero kung kagaya na nangyari diyan sa Marikina o Rodriguez Rizal eh yun, hindi tolerable yun kasi hanggang second floor ng bahay na baha pero kung hanggang bukong-bukong lang isolated o maybe hanggang tuhod mo eh very tolerable yon kayang kaya, kaya kaya, kayang-kaya kaya, kaya na i-ano, i-bear, 'di ba? E, linisin mo lang din agad, eh hours lang 'yan. Maybe 1 to 2 hours nalinis mo na, eh di okay na. Unless hanggang bubong, eh yon, hindi tolerable sa akin 'yon, 'di ba? Pero kung isolated lang once in every five years, eh okay na ako doon kaysa naman doon sa, sa hindi binaba eh bundok naman, 'di ba? Eh wala namang ganun. Primary pa rin kaya ka bumibili yung accessibility. 'Di ba? So, yun. Yun po. Tapos, meron ka ding pwedeng gawin. Meron ka ding pwedeng gawin bila homeowner. Kung pwede mong itaas, i-elevate yung harapan mo. Pwede mong i-elevate. Pwede mong i-elevate. So, ganun. Tapos, responsibility ng homeowners, responsibility din ng admin, engineering, linisin yung mga drainage Kasi nagbabarayan eh. Yan ang cost ng baray. Pero hindi mo na maiwasan kung talagang sobrang bumagyo eh yung mga bagay-bagay na, na, babara, di ba? So, kaya yan. Ganyan po yan. Pero kung araw-araw, eh, baha, eh, yun ang hindi, ano, tolerable. Pero kung yung once a year o once in every five years, eh, very tolerable. Eh, ako mismo, experience ko, kasi nakatira ako sa isang subdivision na nasubukan na o nangyari na na nagkaroon ng baha. Wala naman. After that, eh, okay, move on lang. Di ba? Sa, saglit lang naman. Wala namang nawala sa'yo, di ba? So, yun. Yan ang pananaw ko dyan, kapatid. Mark Nestor Moreno, yes po, registered license. Medyo dead map po kasi ang mga staff at contact coordinator ko doon ay medyo nagkagap dahil lang dyan sa pag-follow up ng concern na yan, na commission. Pwede, pwede kayong magano kung registered naman kayo. Lahat ng recourse of action, eh, pwede nyong gawin. Pero kung kung kaya nyo namang uh, kumausap, baka kasi pagpunta mo doon, eh may delay din sa developer. Eh mapahiya pa tayo, hindi pala fault ng ano. Paano kung hindi fault ng paano mark kung hindi fault ng broker mo? May delay pala sa developer. Tapos ni reklamo mo. So, 'di ba? So 'yun. Alamin muna natin. Kung sobrang tagal na siguro, halimbawa, na loan take out, alamin mo muna sa kanila kung ano yung sagot nila. Pag sobrang tagal na, 'yun. Halimbawa, months and months and months na, ganyan. Kevin Eban, sir, ano po idea nyo sa building improvement tax na need bayadan sa munisipyo? Bakit may ganitong charge kahit wala naman kaming pinagawa sa bahay namin sa probinsya? Okay. Ang ang amilyar, ang amilyar po kasi e para dun yan sa property, sa lupa at dun mismo sa bahay. Ang time lang nila dyan, building improvement. Halimbawa, kung pinagawa nyo yan dati o kung may structure. yan ang term nila dyan, building improvement. Part yan ng amilyar. Kasi halimbawa, ang property ko halimbawa ay, let's say, yung usual dati na binili ko, house and lot. And then pinalakihan ko, two story, ginawa kong three story. Eh, meron building improvement na yon. So isasama nila yon sa value ng property. So, kasama pa rin yung sa taxes. Pero ang tanong ko lang, ang sinasabi nyo, wala naman kayong pinagawa. O, tingnan nyo sa ano nyo, sa tax declaration. Tingnan nyo sa tax declaration nyo ang detalye. Kasi baka yung term lang. Baka sa term lang. Tabog Desiree Daisy. Okay. Sir Ralph, tanong ko lang po kung umaabot ba ng 5 years ang turnover sa mula ng equity at bakit po nagte-technical ang developer. Umaabot ng 5 years. Based experience ko, 4 years. 4 years yung experience ko na umabot ng 4 years ang turnover. 5 years, wala pa naman akong experience pero 4 years and 5 years kasi halos pareho na. Uh, ano ba yan? Kung condominium po pwede siguro kasi matagal gawin ang condo lalo kung high rise. Kung house and lot, tignan nyo, imatch nyo. Imatch nyo lang doon sa down payment terms. Napakalayo ba? Kung napakalayo, eh yun. Medyo ano? <clears throat> Tapos ano bang tanungin, ano bang tanong nyo sa, anong ibig nyong sabihin sa bakit po nagte-technical ang developer? Pupwede po bang pa-clarify? Yung ano yon? Anong ibig nyong sabihin doon? Vladimir uh, Dorila, good eve sir. Tanong ko lang po, kung bibili po ako sa private owner, tapos i-apply po sa pag-ibig, pwede po ba yun? Yes, private property. Iba lang yung proseso. Ang proseso niyan, meron akong video niyan, pero si-share ko na lang din sa inyo. Okay? I-completo niyo muna ang requirements. Mag-download kayo ng requirements sa pag-ibig mismo sa website. Oh, maraming requirements yan. Kailangan pa ng title niyan kailangan kailangan pa ng mga requirements ninyo, requirements sa buyer, mga deed of sale. Tapos pupunta kayo kay pag-ibig. Then i-assess yan ni pag-ibig. Tapos saka kayo ngayon i-approve ni pag-ibig. Magkakaroon kayo ng notice of approval sa ka letter of guarantee. And then in relation dyan, merong ipapa-comply na requirements sa inyo, sa inyo si pag-ibig. Kailangan i-transfer doon sa buyer from seller doon sa buyer. So, meaning to say, itatransfer nyo yung title from the seller to the buyer bago magpa-loan take out si pag-ibig. So, minsan, diyan nagkaka uh, yung seller. Nagkaka ano yung seller? I mean, uh, nagkakaroon ng restriction kasi itatransfer agad doon sa buyer tapos wala pa naman yung loan take out. So, ganun. Tapos, expect din dyan na yung difference ng presyo na binibigay ng seller over dun sa loan amount na ipapalo ni pag-ibig, yun yung equity nyo kay seller. So let's say binebenta na 1.5 million, eh 1 million lang yung inapprove ni pag-ibig, 500,000 yung kailangan yung bayaran dun sa owner pa. Kasi sa part ng owner, yung 1.5 million na price niya, eh manggagaling kay pag-ibig 1 million lang, eh para mabuo, 500,000 ang infuse nyo na equity. So ganun. So ganun ang basic process. Okay? So, it very critical dyan yung paglipat ng title. Tapos sa paglipat ng title, gagastos ka dyan. Sa BIR pa lang, capital gains tax, saka documentary stamp tax, 6% na yon saka 1.5%. Meaning, kung 1 million yung presyo ng bahay, 7.5% ng 1 million, 75,000. 75,000 hindi ka pa nalolong take out, gagastos ka na sa paglipat ng title. E paano kung meron ka pang, uh, tawag dito, may, may ka. Malibaw, may, may agent ka o may broker ka. Iba pa yung sa registry of deeds. Meron pa doon transfer fee sa ka-processing cost. All in all yan, baka mag-range yan ng 10 to 12 percent. So kung let's say 10 percent, 1 million, thousand yun. So dapat meron tayong amount na ganon. Di ba? Bago ilipat yung o bago magpaloon si pag-ibig. So, yan madalas pagdating sa private property. Kaya yung iba, eh, mas gusto na nila yung sa new property kasi hulugan. Eh dyan, pagka sa private owner, eh hindi yan hulugan. Minsan isang isang bagsakan lang po yan. Alright? Okay. Mitch Ricasa, good PM po. Thank you for sharing your knowledge. Question po, kapag po ba kumuha ng new house and lot sa subdivision through pag-ibig, kailan po nakukuha ang titulo sa kasino po magbabayad ng property tax? May video po ako niyan pagdating po sa title transfer. Okay? Pero i-share ko lang din uh, yung estimated. Yung title, malinis na title, clean title, syempre, eh, pag na fully paid mo na yung loan. So kung 30 years term yan, edi eh, di after 30 years. Pero pwede kayong kumuha ng copy. Copy. Mga 2 years yan, may transfer na sa inyo yung title sa pangalan ninyo. So yun yung timeline. E eh, pagka nga private property, itatransfer muna bago i-approve yung pag-ibig. Pag developer, mga 2 years timeline ang binibigay ng developer. Pero ang original, hawak ng pag-ibig yon. So pwede po kayong kumuha ng copy tapos tax declaration sa kayong uh, sa sa tax declaration sa munisipyo or city hall. Tapos yung ano yung uh, kung gusto niyo na certified true copy sa Registry of Deeds na nakakasapo. Okay ho. So yan. So yun titulo, property tax kayo magbabayad niyan bilang owner. So syempre ini-enjoy natin yung pagtira sa isang property at tayo din yung nakapangalan dun sa property, eh normal lang na tayo yung magbayad ng property tax. Alright? Uh, Bayani Marquez, si Teacher Bayani. Okay, magandang gabi, Sir Ralph Roger Tagaw. Okay. Ayan, kilala ko na yan si, ano, si uh, Sir Bayani, teacher. Teacher siya. Palagi rin kasi siyang na, uh, nagsusubaybay. Christopher Vincent Mate. Okay, more power, sir. Just here to listen. Thank you. Sir, Ralph, technical po daw sa take out at undertaking po. Take out ng loan? Deed of undertaking? Ano yung technical po? Hindi kasi malinaw ano ba yung technical. Sa dokumento lang po ba yan? Sa documentations? Andali, ah. House and lot po ito, sir. O nga po, ano po ba yung sinasabi nyo na technical? Sa documentations? Sa mga agreements? May sinabi po kayong undertaking. Did of undertaking. Ano lang naman yun, ah? Galing sa developer mismo yun, ah. Did of undertaking. Okay. Luchi Oblimar. Hello po. Ano po ang pros and cons sa pag-avail ng foreclosure sa pag-ibig property? Ano po ang pwedeng gawin pag hindi umalis ang nakatira sa property na foreclosure na gusto mong bilhin? Pagdating sa foreclosure property, wala pong ahente diyan at broker. Direct ang mga direct ang mga mga buyer mismo sa pag-ibig, true bidding, true bidding. So, wala akong masyadong experience, wala akong experience sa foreclosure. Pero uh, yan ang pina-target ko later on bilang investment naman, property investment. So sa pagkakalam ko, ganun din naman ang logic. So true bidding ang pagbili. syempre yun nga, as is where is. Ang foreclose as is where is. So depende kung ano yung kung ano yung status ng bahay na kinuha mo sa foreclose. Eh di yun na as is where is yun. Kung dilapidated, sira-sira, eh ganun na siya binebenta ni pagbibig. Eh kung may naka kung may naka-squat nga doon, kagaya ng sinasabi niyo, may nakatira doon, hindi ayo umalis, di ba? Bagamat siyempre, pwede nyo i-coordinate yan kay pag-ibig. Meron namang mga tinatawag na extrajudicial uh, something yan na yung pagpapaalis na gano'n. So pwede nyo pong i-coordinate. Pero eh, I'm, I'm not sure lang kung sa pag-ibig eh, pinaprioritize nila yan, yung pagpapaalis. ba? Diba? Especially kung halimbawa yung dating nakatira, dating owner, may emotional attachment. Parang meron pa kwento. May mga kwento pa nga dyan na parang yung dati raw, nilabasan pa daw ng barrel parang ganon, di ba? Ayo ayaw talaga nilang umalis. May mga ganon. Kaya uh, yan yung isa, pagka bubili tayo ng foreclose, i-check muna natin yung property. Total, nakalagay naman yung property description doon. In fact, sa pag-invest pag talaga ng property, i-check mo muna yung location. I-check mo muna. I-verify mo muna bago ka doon mag-bid sa particular property na yon. Huwag tayong magbibig o huwag tayong bibili ng property na hindi natin nakita mismo. Especially ganyan, a uh, for close. As is where is kasi yan. As is where is. Leo Villarama. Sir, pwede po ba magpahelp sa pag-ibig, pag-acquire asset dyan sa Villa Saragosa? Pag acquired asset, ano na yan ni pag-ibig? Hawak na nila yan. Hindi na dumadaan sa ahente. Hindi na dumadaan yan sa broker. Hindi na dumadaan sa broker. Okay? Bidding. Pwede po kayong mag-check. Tapos tignan nyo kung magkakaroon sila ng bidding. Hindi lang bidding yan. Minsan may personal ano din eh. Isang way lang yung bidding. Pero may nakita ko dati, uh, may iba pang klase kung paano maka-acquire ng property. Yes po, ano nga po doon sa unit? Ano bang technical doon sa unit? Ano po bang technical doon sa unit halimbawa sa sukat ba ng lote? Ano po ba sa sa ano ba? Yun po, hindi kasi masyadong detalyado. Ano po ba yung na technical sa unit? Particularly ano sa unit? Yung sukat ba ng lote magkaiba ba kumpara sa title kumpara doon sa naka naka-declare naka sa deed of sale? O doon sa ano sa mismong Floor plan, yun po ba? Yun po ba yung technical na sinasabi ninyo? So, kailangan po natin linawin, ah, Ma'am Desiree, hindi po kasi malinaw. Ano po ba yung na-technical sa unit? Yung sukat ng lote? Yun po bang sa floor plan? Ano po ba? O doon sa writings lang, sa wordings lang? So, sila naman po ang pwedeng mag-ayos nyan kung developer, kung may technicalities. Kasi the, ang technicalities sa part ninyo ay eh, yung sa dokumento nyo lang naman. Pero kung sa unit mismo, sila yung may obligation nun. Eh, unit ng developer yan eh. So, si developer ang magpo-correct nun. Okay? Sir, follow up lang. Bukod ba nababayadan yung building improvement tax sa tax declaration ang milyar? Kasi updated naman kami sa pagbayad ng amilyar. Bigla na lang kami siningil ng building improvement and discounts pa daw kung babayaran this year. sinasama yan eh. Magkasama na kasi yan eh. Magkasama na kasi yan. Isang bayaran. Pero kung separate yan sa munisipyo, eh kung separate din ang computation, okay lang naman yon. Pwedeng separate o pwedeng combine. Baka iba lang yung sistema ng munisipyo, di ba? Pero kung tax declaration kasi, isa na lang yan. Maliban na lang kung hindi pa nalang napagsama. Pero at the end day, okay, pareho lang din naman. Kung pagsasamahin, eh di total lang nun and then may corresponding taxes. Kung hiwalay yung gusto nila, basta hiwalay, di ba? Ganun. Kung basta yung total niya, eh pareho lang din. Di ba? Ganun po yun wala po kayong talo doon. Maliba na lang, nadoble na nga, tapos dodoblehin mo pa, yun po ang medyo talo po kayo doon. I-check nyo pong maigi. Kung yung binayaran nyo bang tax, solely doon sa lote lang, and then yung isa naman, building improvement lang. So, ganun po. Baka hindi pa lang nila napag-combine. O baka ganun talaga yung sistema nila doon. Hi, sir. Ano po ibig sabihin? Ito nag-email sa akin si broker ng evaluation sheet from Pag-ibig ata ito. Nagpa-receive ako, nagpa ako kasi ako January 13 mag-start pa lang ako na equity February 13. Evaluation sheets sa developer po iyan. Pero yung mga format niyan, evaluation sheet kasi nakalagay diyan yung evaluation ng inyong salary. Okay, computation, okay? Uh, yung appraisal ng property, tinitignan kasi 'yan yung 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 uh, ano ba yung uh, paano na compute yung loan amount may format na yan ng developer. Kung pinaruhal sa inyo ng broker yan, galing din yan sa developer. Okay, tignan nyo. Tignan nyo yung detalye, makikita nyo doon. Nakalagay doon yung uh, pag-evaluate nila ng edad ninyo, ilang years na lang ang pupwede sa inyo, yung basis ng loan amount, yung capacity to pay ninyo, ganito yung pwede, and then ganito yung appraisal, yung loan to collateral value, ito yung actual price, and then ito yung mortgage. Pagdating sa insurance, meron pa diyang computation. Paano kinumpit yung mortgage redemption insurance, yung fire insurance. Yan po ang content ng evaluation sheet. Okay po, yan po ang content ng evaluation sheet. Mitch, Rikasa, ano po ba yung changes sa train law in relation to real estate? Madami po kasi ako nakakausap last December. Nahihinikayat na, na, uh, na nakumuha ng bahay abang di pa na-implement yung changes sa train law, kasi daw tataas daw yung value. Okay. Pagdating sa house and lot, okay, pag merong tinatawag kasi na batable, batable sale of real estate o batable sale of property. So may ceiling po iyon. Okay. Before, before the train law, ang ating ceiling ay 3,199,200. Meaning to say, pag ang binebenta ay below 3,199,200, but exempt. But exempt. So para sa hindi nakakaalam, but value added tax, 12% yon. So meaning to say, dati, eh, kung more than 3,199,200 ang presyo ng bahay. Which is sa case ng developer, tinatanggal yung mga miscellaneous. Kasi hindi na makasama yung mga miscellaneous. Not necessarily yung PCP. Tatanggalin mo muna nila yung mga miscellaneous. So pag more than that, may mag add ng 12%. Ngayon, nung nagkaroon ng train law, binabaan ang ceiling. 2.5 million yung bagong ceiling. Dati, yung, yung sa unang train law. Meaning to say, pag 2.5 million and above, mag add ng 12%. So magkano bang 12% ng 2.5? 300,000. 300,000. So in top of the price o yung binibili mong property, may value added tax pa. Okay? Ngayon, ngayong 2021, ang nakalagay sa train law ay magi increase ng ay, yung ceiling bababa ng 2 million. Bababa ng 2 million. So, ibig sabihin, pag more than 2 million na, may additional pa siya na ngayon, kung tama yung pagkakatanda ko, kung lote naman ang bibilin, lote lang, regardless of amount, merong value-added tax na 12%. Note, ang value-added tax, hindi po yan bago, hindi po yan bago, matagal na po yan, 1990s pa po yan, okay? ang value, kung tama yung pagkakatanda ko, 1997 yata yan, nung inanon ng uh, ni, ni, Senator Recto, si Senator Recto ang tanda ko dyan, uh, 12% sa mga binebentang pra, pra Uh, products products and services assuming ball yung nagbebenta sa so, pagdating sa property okay ganito yan ang binebenta ba o ang binibili mo ba ay sa isang developer housing development new housing project meaning to say nagninegosyo ba ang seller ng real estate kung nagninegosyo ang tawag nga sa BIR niyan yung sa sa regulation sa revenue regulation na uh, conduct ba in the ordinary course of business niya ba ang real estate. So meaning to say, pag ang developer ang nagbebenta at ikaw ay bumibili, o pwedeng batabol o bat exempt ang binibili mo, depende sa ceiling. Pag umabot ka ng more than doon sa ceiling, like for example, ngayon 2 million, eh mag-a-add pa ng 12%. Pero yan, ikaklarify yan ng developer. Okay? Ngayon, may mga tanong kayo. May mga tanong. Ano May tanong kayo sa isipan nyo ngayon. Paano, sir, pag ang binili ko? Private property. Private property. Old property. Subject pa ba siya ng 12% back? Hindi po. Hindi po. Kasi, pag private property, ang may-ari, hindi naman nagninegosyo ng real estate. Hindi siya nagninegosyo ng real estate not in the ordinary course of business. Meaning to say, ang kanyang property ay tinatawag na capital asset. Capital asset. Eh dahil capital asset dyan, sabi ko nga palagi, pag bumili ka ng old o private property, subject sa capital gains tax na 6% at documentary stamp tax na 1.5%. Capital asset niya yon. Sa part ng developer, dahil inventory niya yung mga binebenta niya, ordinary assets niya yan. Sa income taxation o sa value added tax in comparison sa capital gains tax, ang binebenta ng isang negosyo ay, ay, tinatawag na ordinary assets. At ang ordinary asset ang pwedeng masubject sa BAT o BAT exempt depende sa siling. Pero kung ang nagbebenta ay hindi naman nagninegosyo, not in the ordinary course of business, ang tawag sa kanyang property ay capital asset. So from the word itself, it is subject to capital gains tax. Hindi rin po pwedeng dalawa, hindi naman po pwedeng may value added tax ka, value added tax ka na, eh may capital gains tax ka pa. Hindi po po pwede yun. It's either or. Either or. Kasi marami dito even sa mga ibang group nagsasabi, nagmamagaling, okay? Dalawa daw may value added tax daw sa capital gains pa dalawa. 'Di ba? May mga ganon, 'di ba? Nagmamagaling, hindi naman sila accountant, hindi naman sila ano sa taxation, pero nagmamagaling sila na dalawa daw, okay? Either or lang po, either or lang po. Ito po, viewpoint ko bilang isang accountant viewpoint ko bilang isang dating accountant, isang certified public accountant. Okay? So pagdating sa taxation, yun po ah, it's either value added tax o but exempt kung kung ang nagbebenta ay isang developer, bumibili ka sa isang new subdivision development o new condominium development dahil in the ordinary course of business, ang ginagawa ng developer kaya pwede siyang masubject sa VAT, o pwedeng hindi siya masubject sa bat. Pero kung ang nagbebenta ay isang private owner lang naman, it is not subject to bat. But it will be subjected to capital gains tax. Alright? Alright. So yun na ceiling si ha kay? Sino ba yung tanong? Uh, ay, sino ba yung tanong kanina? Ayan, si Mitch Ricasa. Okay? Yan po ha, ceiling lang, 2 million. Meron akong train load dito, pero naka-PDF, eh, hindi ko na, medyo nakatago-tago yung mga files, hindi ko na siya mahanap. Pero yon nabasa ko rin naman yung train lo na yon specifically doon. So yun lang naman po yung sinasabi. Uh, Luchi Oblimar, thank you po. Hoping for separate comprehensive video about the topic. Anong topic yon Miss Luchi, sa capital gains ba? Saka sa Ah. Uh, capital gains tax ba sa value added tax, meron na akong video niyan. May video na ako diyan kaya lang da, pag mahaba kasi hindi masyadong pinapanood. Meron na akong video niyan, tignan nyo capital gains tax versus value added tax. Ah, uh, meron na meron to akong video niyan. Andrew Sanchez, sir, bakit po nagko-continuous payment pag nag-spot down payment? Depende sa developer. Depende sa developer. Hindi yan ano, hindi yan hindi yan standard for all. Kung ang developer, kung ang developer ay ang policy niya ay after equity continuous payment, eh it holds true din pag nag-spot down payment ka. Pero kung ang developer ay after down stop payment, eh kung nag-pull down ka, eh di pahinga ka. So kagaya sa APEC Homes, matagal ko nang hawak ang APEC Homes since 2015. Stop payment, pag pull down payment, edi eh, wala na siyang babayaran. Maghihintay na lang siya sa matagal na panahon. Ruel Baro, tanong ko lang sir, may contact ano? May contact ano? Ano po bang ibig sabihin ninyo? Ah, uh, ito to to to. Contract. Contract pala. Good evening, sir. Ask ko lang po, after two years contract, if bayad na po sa developer, ilang months pwedeng malipatan? Two years contract, ang ibig nyo bang sabihin dito yung down payment equity? Maghihintay po kayo na loan take out sa developer. Ay, sa pag-ibig. Kung pag-ibig po yan. So, dun, yun ang magdedetermine kung kailan kayo pwedeng malipat. Okay? Diego Emmanuel Rodriguez, Rodriguez Torres, sir, pwede ba kumuha ng cash ang isang Pinay ng isang Pinay ng pero foreigner ang magbabayad, hindi pa sila kasal, magjowa pa lang, hindi pa rin engaged. Hindi ba maamla ang client? Pagdating sa amla, meron silang limit ng pera, ng amount. Kung meron namang bank account yung uh, yung babae, so tignan niya na yung uh, yung limit sa amla. Hindi ko lang tanda kung ano yung limit doon kung ilang ano yon di po, pwede siyang magano mag-transfer ng mga maliliit na amount below that di ba so nagkakaroon na naman sa anti-money laundering doon sa talagang sobrang malalaking amount alam ko may ceiling yan meron yang material amount bago ma sa amla Mark Kai Senika, I see. Salamat po sir. Akala ko po kasi from pag-ibig. Ang sabi po kasi ni broker, approved na din daw sa pag-ibig. Kung reservation pa lang yan, initial lang yan, evaluation from the developer. Initial lang yan. Ang, ang, ang approval ng pag-ibig, pagtapos na yung down, kompleto na kayo ng requirements, nakatayo na yung bahay, okay, kompleto na yung uh, facilities, water, power, and then yung sa uh, documentations pagdating sa title. Doon palang ipaprocess kay pag-ibig yan later on. Sinasabi nila na yung mga seller kasi, mga agent, broker, o even sa mga office, sinasabi na approve na po ito based sa evaluation lang nila. Iba pa yung processing ng pag-ibig later on. The Chirocus 8. Okay, sir, possible ba na hindi magbigay hindi magbigay ni pag-ibig ang loan amount kahit pasok yung gross salary ko, example, 3.4, then gusto namin i-loan, pero magbigay lang ang pag-ibig 2 million. Tatlong klase kasi ang basis ng loan amount. Kung ang binibili nyo sa isang developer, nakaset na yung loan amount kasi na-appraise na yan. Pero kung sa private property, private property, i-assess pa nila yon. Okay? Isa lang yung salary. Isa lang yung salary. Lowest kasi yan. Lowest based sa salary or doon sa loan to collateral value based appraisal o yung actual need. Lowest among doon. Ngayon, kung halimbawa ang capacity to pay mo, kaya mo ng 2.6, pero ang appraisal lang naman pala 2 million, 2 million, lowest. Palaging lowest ang basis. Lowest ang basis palagi, yung sa ipapaloon. Hindi po solely uh, salary ang basis. Okay, sa appraisal, may factor yung appraisal. Kaya nga maganda pag sa new subdivision development, nakaset na. Tanong lang doon, qualify ba yung salary or hindi? Pero kung private property, evaluate pa yung property. Okay, Mitri sa Okay, okay. Anong mm -hmm. oras na ba? Ah, naka one hour na pala tayo. <laughs> okay. Ruel vindication Galing boss. Nice one. Thanks, Ruel. Ano pa dito? Mitri Casa, additional question po. Cover ba ng SC and PWD law itong purchase of real estate? Kasi as far as I know, but exempt sila. Uh, not sure kung exempted yang mga yan, pero pagka kasi PWD, PWD, qualified ba silang bumili ng property kung loan? Kung ika-cash nila, po pwede. Pwede silang bumili. Pero kung loan, yung source of income ba nila meron? So kung loan, baka hindi sila qualified. So hindi rin magkakaroon ng impact unless ika-cash nila. So, yun. Uh, not sure about sa cash basis kung uh, exempted ang PWD. Uh, mas iba ng ano yun. Mas, uh, uh hindi natin alam yung, yung, details nun. Okay, pagdating doon. Consent pro sa foreclose po. Again, uh, Miss Lucci, hindi tayo nag-handle ng foreclose. So may idea lang tayo pero hindi tayo nag-handle niyan. Ayan, in the future, maybe pag nagkaroon na tayo ng mas comprehensive experience pagdating dyan, kung halimbawa nag invest din ako sa foreclose. Pero ngayon, mas prepared ko pa rin ang new subdivision development, pre-selling status. In fact, tatlo yung, tatlo yung investment property namin, pre-selling status. Mas prepared ko yung ganun kasi mapip, makakapili ako ng gusto kong location. Pag foreclose kasi, as is where is na yan eh. So hindi ako makakapili. At the end of the day, mas okay pa rin ako dun sa location-wise. Kesa dun sa nakatipid lang. Kasi unang-una, pwede nakakuha ka ng mura, pero kung investor ka, ano ba yung cash flow return sa iyo later on? Mapapaupahan mo ba yun? Mag, ba? Uh, diba? Mag-generate ba yun ng income? O nakabili ka lang ng mura? Depende kasi sa purpose mo eh. Depende sa purpose. Noel Baru, thank you. Okay. Benji Chua, gandang gabi sa Ralph watching here in Macau. Diego Emmanuel, ang haba ng pangalan, Rodriguez Torres, okay, ang haba. Okay, ang hirap siguro kayo sir nung grade 1 kayo no, magsulat. Okay. Sir, pinapahanap ko kayo sa kapatid ko dyan sa Bulacan Sabi ko sa inyo magpa-credit Sa Batangas kasi ako Kaya sabi ko dyan na lang sa inyo at magagay niyo pa okay. uh, Pag gustong mag-ahente Medyo Medyo meron akong series of uh, Tasks Tests na binibigay sa mga bagong agent Okay? Uh, medyo mas comprehensive na yung ginagawa kong pag-accept. Una, piniprepare muna yung uh, tamang mindset, yung mentality. May mga tasks akong pinapagawa. So, pag pumasa dun sa task na yun, saka ako siya totally embrace sa group. So, yun. Ganon. Uh, para may prepare yung mindset. Especially sa mga nasa sales, kailangan. Importante kasi thinking ng iba, benta-benta, makabenta ang ganyan. Eh, ang concentration natin talaga para gusto nating magkaroon ng result. Yung mismong pagkatao natin ay mabago. In, in a good way, mabago siya, mag-improve ka in terms of mentality, in terms of positive mindset, in terms of skills. So yun yung importante. Okay? So kung gusto nila mag-join, dadaan lang sila ng series of test. Di ba? Kasi uh, as much possible, uh, gusto natin yung mga uh, quality. Okay? o pwedeng may mga mag-join pero mahina naman ang loob, di ba? Mga ganon. So, sayang din. Sayang din yung effort at time natin. Good evening, sir. Tanong ko lang po, ano po yung mga requirements sa pagkuha po ng team number po, Jim Cruz? Okay. Employer nyo. Usually yan, employer. ID. Yan. Pagka local employed kayo, magpa-asikaso na kayo sa HR or accounting. Merong form yan eh. May form yan na pinipilapan. Ah, uh, hindi ko lang tanda kung 1901 o 1902 o 1905. I-check nyo na lang po. May form yan. Kung, kung local employed kayo, itanong nyo sa HR niyo or accounting, alam nila yan. May pipilapan kayo yan. Medyo matagal na akong wala sa corporate practice kaya medyo nakalimutan ko na kung anong form. Pero alam ko nine, either 1901, 02 o 1905. Yun yung form nun. Salamat sir, tagal ng follower. Thank you din. Mm -hmm. Okay, mabilisan na tayo guys. Okay. Sir OFW po, ako may binabayaran po ako 20% down payment bacon last sa Pinas. Inintroduce sa amin after ng down payment is in-house. Is pwede i-apply yon 80% sa bank financing. After ng 20% down payment sa in-house, is pwede Parang medyo magulo. Uh, ang mangyayari ba, 20% down payment kayo tapos habang hindi pa ina apply sa bank financing, mag in-house financing? Parang ganun yung ibig sabihin. So kung sinabi nila na pwedeng i-apply, di, di yun po. Ano pong tanong nyo doon? Ngayon po i-apply na sa bank yung 80% dinideny ng developer na i-apply sa bank ko yung amortization. Tignan nyo po lahat ng papers ninyo na pinirmahan. Unang-una, -una, ganito po kasi yan eh. Sa reservation agreement pa lang or computation sheet, makikita nyo na kung anong klaseng financing. Pag-ibig, bank, or in-house financing. Tapos baka nakalagay naman siguro doon kung ano kung bank financing yung ano yung computation. Yun ang i-contest ninyo. Yun ang i-contest ninyo. Baka kasi po pwede kasi nangyari diyan, ahente lang yung nagsabi sa inyo. O kung hindi yung nag-orient sa inyo na employee ng developer, minsan o madalas pala, ang mga nag-orient na employee ng developer, ng staff ng developer, mga bago. Yung, yung front runner, minsan mga bago. Tapos, hindi pa nila ganun kagamay yung proseso. Kaya minsan even sila, eh, may mali minsan, parang ganun. Yun, baka ganun. Pero sa part ng developer, ganito talaga yung policy. Baka po ganun. Pero kung meron naman, may written, i-contest nyo po kung may written. I-contest nyo po kung may written. Iyan yung iyan yung minsan masakit sa loob eh. Parang hindi masyadong na-explain nila. Tapos kawawa yung kliyente. For the sake lang na makabenta. So kaya kung halimbawa may mga ahenteng na nanonood ngayon, please lang maging responsible po tayo sa ating mga client. Especially mga in-house financing. Kasi pag mga in-house financing, masyadong malaki po ang interest. Mabigat po sa kliyente. So kung sinabi po natin na bank financing, o di kaya explain natin maigi kung in-house financing talaga. Ma'am, ganito po sa in-house financing. Possible po na hindi kayo ma-process sa bank o ma-approve sa banko. At least aware yung kliyente. Oh, at least aware yung kliyente. Yan minsan yung masakit din eh, na, na, hindi aware yung client. Kaya yun, eh, financial yan eh. Okay. Michael Pansipane, good evening Sir Ralph. Ask ko lang po kung pwede ko po bang maging co-borrower ang may pass loan na sa housing pag-ibig, just asking lang po sir. Ah uh, depende sa sweldo, magpa-evaluate siya. Kung tumaas yung sweldo niya, magpa-evaluate siya ng capacity niya. pwede naman yon pero titignan lang kung malaki pa yung sweldo niya. Kasi kung may na-cover na yung sweldo niya, like for example, ang sweldo niya ay 25,000, eh dati 20,000 na yung required, 5,000 na lang yung capacity niya. Ayun, possible na hindi ano, hindi na ma ma-cover. So pa-evaluate muna siya, pa-assess. Beth pillars Bensuerto. Uh, Sir, paano po kung yung principal buyer na anak ay ang mother na hiwalay na sa asawa, no legal docs ay nasa title pa rin ba ang name ng ex-husband or consent signatory lang siya? Kung married po sila, lahat po ng binili nila nilang property dati nakapangalan po sa kanila pareho. Nakapangalan pong pareho sa kanila. Nasa title pa rin po yun. Sir, paano po kung yung principal buyer na anak ay ang mother na hiwalay sa asawa, no legal docs, ay nasa title pa rin ba ang name ng ex? Yes, nasa title pa rin yun. Wala naman po magtatanggal doon sa husband, doon sa title. Orang ang ibig nyo bang sabihin, kukuha pa lang? Baka mali ako ng interpretation doon sa tanong niyo. kukuha pa lang ba ng property? Kung kukuha pa lang ng property tapos hindi naman legally separated, na kailanganin po ng pirma ng asawa. So dalawa sila nakapangalan doon. Dalawa po sila nakapangalan. Basta po hindi legally anal. Okay, Ruel. Mark Senika, thank you sir. Jem Cruz, sir, OFW po ako. Ano nga yung tanong mo kanina, Miss Jem? Sorry. Hindi ko na, ano, hindi ko na, ano ba yung tanong mo kanina? OFW, ah, okay. Pag kukuha ka ng PIN number, yung inassign mo na SPA, uh, attorney in fact, yung special power of attorney, kung sino inassign mong representative. Okay? Nota, ang SPA, special power of attorney, form yon, yun yung dokumento. Yung representative, ang tawag doon, attorney in fact. Kaya lang, nasanay, tayo sa, nasanay talaga tayo, pag sinabi natin, SPA yan, siya, siya, yung SPA. Yung, yung kasi nakasanay natin. Pero ang totoo, yung representative na tao, ang tawag doon, attorney in fact, SPA yung dokumento. Pero siyempre, nasanayan natin SPA, ganyan-ganyan, yung tao na rin yung pinaparticular natin doon. Okay, so yun, representative, po pwede, Miss Gem. Bed Pilar, sir, paano pala kung di sapat ang income requirements ng principal at co-borrower sa pag-ibig loan financing? Ano po normally next step para maluntik at makin-over ang bahay? Hindi po muna malon take out at turn over ang ang ating usapan diyan. Kailangan po Paano pala kung di sapat ang Okay. Option diyan, increase equity. May co-borrower na kulang pa din. Pero how come po na may co-borrower tapos kulang pa din? Eh baka malaking property yung binibili. Ang option diyan, increase equity kung kaya. O di kaya downgrade. Downgrade kung talagang hindi kaya ng co-borrower. Ngayon, kung dalawa pa lang yan, hindi kaya, 3 hanggang 3, hanggang 3 borrower po pwede sa pag-ibig. Maghanap pa kayo ng isang borrower. Maghanap pa kayo ng isang borrower. Representative, Gem, Miss Gem. representative ha. Magano ka representative, back by SPA. Pero pwedeng tupalo naman yung TIN number, TIN ID, especially kung pre-selling status. May balita po ba kung babalik sa dating interest rate sa si pag-ibig sa home car? Ah, o yan, tama yan, 5.375%. Ang sabi kasi dyan dati hanggang December lang, wala pang update. Wala pa tayong update na bago. Pero kung pre-selling ang inabil natin, hindi tayo tatamaan yan kasi kumbaga, matagal pa. Pwedeng marami ng changes kung sa pre-selling. Kenneth, kasi po malaki yung in-house payment. Kaya nung sabi nila, okay, apply sa bank, is nag-proceed na kami. Yes, malaki po talaga sa in-house payment. Yan po eh. May mga ganyan po talaga na parang nung nag-reserve kayo, nagbabayad kayo, okay, ganyan-ganyan. So kung may written agreement sana, maipakita ninyo or conversation sana, kaya importante, screenshot nyo man lang na gano'n, may sinabing gano'n. Especially kung verbal agreement lang. Yan po. Kay Gunobo, hindi po ba disadvantage sa buyer pag pinapraise ang private property na ilo-loan sa pag-ibig kung mas mataas kay selling price? Ano habol ni buyer pag ganun? Baka tataasan seller presyo dahil doon. Unang-una, walang basis si pag-ibig kung hindi niya i-appraise. Hindi maiwasan na mag-appraise. Kung ikaw halimbawa si pag-ibig, magpapaloon ka ba kung hindi mo pina-appraise? Kailangan po natin ipa-appraise. Okay? hindi yun hindi hindi makaka hindi yun malalampasan na proseso. Ipapa-appraise para malaman mo. No? Unang-una magpapautang ako. Ngayon, paano ko malalaman yung ipapautang ko kung hindi ko ipapa-appraise? Di ba? So yun, kailangan po yung ipapa-appraise. Ngayon kung ang concern niyo sa sa seller, unang-una bago naman kayo mag-process kay pag-ibig, meron na kayong contract to sell at deed of sale. Bago pa lang ipa-appraise ni pag-ibig. Meron na kayo dating naka ano, naka agreement. Kahit sa co-borrower lang po si mother, basta po may work, basta qualified ang edad, po pwede po. Pwede ko borrower Pwede po bang maripad yung 20%? Tignan nyo po yung policy ng developer. Generally po, yan po yung policy ng developer ng refundable. Pero pwede nyo po i-contest yun. Pwede nyo po i-contest yun na ganun, na parang misrepresentation yata. Pero, kung sa misrepresentation kasi, gano'n, baka verbal lang kasi, baka ahente lang yung nagsabi. Kaya importante po kung meron sana kayong written agreement na gano'n. Okay? Kung makikita nyo sa competition. Subukan nyo tignan kaya yung competition niyo, yung reservation agreement ninyo. Ano ba yung nakalagay doon na competition? In-house ba o, o bank? Kung bank financing nyo, pwede nyo i-ano yun. Ah, bank financing na may competition nyo dito, ah. Ba't ngayon wala kayong bank? So, gano'n. Sir, nag-advance kami ng 60k, sa branch kami nagbayad, pagka-check namin sa online, 40k lang yung nabawas. Bakit po kaya ganon? I-check nyo po, baka mamaya in-apply nila sa yung 20k sa amortization. I Tapos i-coordinate nyo na lang po kay pag-ibig ano po yung ginawa nila. Sin Sila po yung makakasagot. Pero in-apply naman po sa principal yung 40k. Baka po kasi may unpaid kayo, doon nila inano. Pero kung nakalagay naman, apply to principal yung 60k, e eh yun po pwede po yung i-contest. Michael Pansipane. Bali sir, yung maging ko borrower po, yung pass loan niya sa pag-ibig ay pinasalo na po sa iba. Paano po ba tamang process para maging qualified yung... Kung pinasalo niya lang, hindi pa clear yung, pang, yung, ano niya, yung pangalan niya sa loan. Kasi karamihan kasi na nagpapasalo, as in pasalo lang talaga. Walang nangyari na transfer of ownership in terms of title transfer. So dahil ganon, eh na doon pa rin yung pangalan niya. Nakatali pa rin siya doon. So itignan niya doon. Kaya nga po, need na magpa-evaluate siya mismo magpa-evaluate muna siya bago kayo pumasok sa isang pagbili ng bagong property ulit. Okay? Kasi baka mamaya nag-reserve kayo, nag-down kayo, hindi kayo nagpa-evaluate, nung pala, eh, hindi pala qualified, eh, baka doon kayo maalanganin. Nakabayad na tayo tapos maalanganin pala. Bas, baka doon pa kayo mas mapamahal. Okay? Sir, magkano ba dapat monthly income ang pwede makaloan ng worth, worth, worth 1M sa pag-ibig? Uh, more or less, uh, 18 to 20K, mga ganyan. Basic salary. Pero, it doesn't hold true na basic sa salary lang ha. Depende pa rin sa property na binibili mo. Kasi may factor ang appraised value ng property. Okay? So, para po sa question ko kanina, title na ang principal buyer, ang anak ko, pero nanay ang co-borrower na not legally separated, ay eh, pwede na sa annotation lang ay eh, ex-husband. Okay. Title na ang principal buyer, ang anak. Pero nanay ang co-borrower. Ah, co-borrower yung nanay. Okay. Ayun, kasama pa rin sila doon. Magkasama doon. Magkasama po. Ang alam ko po, magkasama basta asawa. Kasi pagka co-borrower, co-owner po, i-check nyo po, sa title mismo, makikita nyo po doon na nakalagay. I-double check nyo po kung naka-annotate o magkasama sa title. Kung may title copy po kayo, makikita nyo po. Okay? So yan. So marami tayong nasagutan na question at uh, nakapag-sharing tayo ng uh, ng tips para sa pag-set ng goals. And uh isa na namang Sabado ang ating uh ang ating nailagpost. I hope may meron po kayong mga nakuha sa ating sharing for uh, tonight. Uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay uh, sa ating pong YouTube channel, sa ating pong live stream and uh, looking forward sa mga uh, gagawin pa nating mga videos and patuloy po tayong mag-sharing ng ating mga experiences pagdating po sa real estate, pagdating po sa ating uh, sa ikaw uunlad ng ating buhay, financials, investment, or personal development. So ano mang pwede nating i-share na makakatulong sa atin, sa ating kapwa na pwede pong uh, magkaroon ng impact at pagbabago sa ating buhay. So yan po ang ating pinaka uh, purpose na marami ang ating uh, mapaghatidan ng tamang uh, tamang informasyon, tamang motivasyon, okay? So yan po ang ating uh, magiging long-term commitment. So kung nasaan man po tayo sa mundo, nasa abroad man tayo o nandito sa Pilipinas, Sampu po ng ating pamilya ay dalangin ko po ang kasaganahan, kapayapaan, magandang kalusugan at uh, mga biyaya, siksik, liglig at umaapaw, yan po ang ating dalangin. Maraming salamat po sa pagsubaybay, magandang gabi, magandang umaga kung nasaan man po kayo at God bless po sa ating lahat.